ni mag-arabi kakailyan. At agsapa, nagpasyar iti grupo, dagiti binibining tayo, agraman ti opisina ti mayor. Kayat tayo ngay parikna kadagiti kakailyan tayo. Lalo dagiti narigat ti panagbiag na. Ngay ti fiesta saan lang ang panawon ti ragragsap. O dagat panawon iti panagtulong kadagiti kailyan tayo marigat ti panagbiag na. 6 months pa lang so naisugod jay kwan jay dagupan. Tadati sakit na idi nga jay kwa jay malnutrition kanda jay kwa jay nakapo jay kwa ti data na. Talaga nagkutong butot balat idin nga kwa nagpuraw. Mga 3 years sa yan bago suna nakakwa. Nakatakder nga jay kwa jay maka agpati sarili na. Talaga nariga mo edi nga talaganan. Oray tata medyo nariga ang talaganan, oray kasano kakutong lang ka nagbangad. Nung maliit pa po si LJ, nagkakaroon po siya ng ubong sipon, 3 months old. Nahimatay po siya nung 3 months old na yun dahil po doon sa sinabi po niyang may murmur yung anak ko. Doon po nalaman nila yung diagnose na sa todae ko CHD, congenital heart disease, DORB, saka mayroon po siyang PBA at saka PDA. 4 po yung diagnosis niya po. Nasawa lang po lang ng Panginoon kasi binigyan ako ng lakas. Hindi niya ako pinabayaan sa bawat lakad ko. Talagang doon binuhos ko lahat yung natatanggap ko, lahat yung sinasabi ng doktor na may butas yung puso sa anak ko. Doon ko na-realize na tatanggapin ko kung ano mang binigay ni God sa akin. Para sa aming mahal na anak namin po, para magamot po siya. Kasi months pa lang po siya, masakitin po siya. Walang araw na nandun kami sa ospital. Sa 1 buwan, 4 na weeks nandun na naman po kami. Di inyanak po iso na sir, tanamak nga gente ultrasound na kat kwa iso na at dati hydrocephalus na ngam nag-awan ti pitik ti pulso na ko nga na doktor. Intaray na nga dagos ti ICU. Tapos biglang nagsangit ti pangaga. Kat inik kan dati tubo dya ayan ti bunganga na. Kat ti ko na daha nga agbayag iti biyag na. Mga maurasan wino mabigatan maawan metlaeng kung na dyan doktor nagkatawa man lang ti chance na oray operaan da dyan ti pusag na tatadi niya with me ay kat nagayab kami metan apo ti pastor ta pabasbas mi ngam kasi ni apo ag 6 months nanto no 26 kat lumablaban met so nga gengga natatta kaadapay mo lang ni Bibitara kay ipapatuloy mi pa mo lang nga ipapadoktor iso naging ganada kanyami iso na. Ket nakita tayo, tirigat ti panagbiag, dagiti napili nga beneficiaries, di dati basit nga may tulong tayo kanyada. So bawat beneficiary ni kan iti 30,000 nga may ted nga mangsuporta iti salunat dagito nga beneficiary. Makatulong tayo met nga maparik na nga iti panahon ti piyesta ada tayo mamang bayabay kanya datap palagaan iti kalidad ti panagbiag dahiti naldaw-aldaw.
Salamat na po kat sa kumagaroon nga pagtitinulungan tayo. Nagiti nga kailian tayo sa lang di panahon ti fiesta. No digit tinaldaw-aldaw nga panagbiag ti amin. Nakalugaran tayo ti ilili nga tayo. Agyaman ang abon yung bagarabi tayo manin. Awan na po ti labas.